guys! Welcome to my YouTube channel. Ayan, meron tayong testing mga boss. Bagong labas ni live, Shockwave. Shockwave 3500 bound to antique. Ito na po yung order mo, sir. Ayan, testing ko na po. Thank you so much po sa tiwala. Ayan. Ayan, sa mga bago pa lang po sa aking YouTube channel, dyan, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe. At click niyo na rin po yung notification bell para updated po kayo sa mga video na i-upload ko. So, ayan, unboxing tayo. Ayan. SWA-3500 Unbox natin yan, guys. Yan. Unboxing na natin. Unbox na tayo. SW35 watts. Hindi naman tumatagal mo ngayon. Kita mo sa mga ganito. Kita mo mayroong ka makita ng ganito na ganito. Yan ang haba nito, ba? Isa, dalawa, tatlo, ano nga yan? Apat na dangkal yung haba niya. Ano pa yan? Puti. Ayan, guys. Yan po yung bagong labas ni Tapos yung naroon niya sa isa. 160. Saka EQ to 1.5 na threaded. Nakarekta lang po tayo niyan, guys. Wala tayong mixer. Ayun lang. Player lang. Ayan. Testing natin, mahina lang. Baka masira yung speaker natin. Steam Turbo.
Remix. SE. So, ayan na sir. Ayan yung ano nito, haba nito. Dangkalin natin. Isa, dalawa. Marunong ba ako magdangkal? Tatlo, kalahati. Haba. ERJ wins now. Go fast and quality. Go fast and intensity. Pasado. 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 This is DJ Chorizo Fresco. DJ Chorizo Fresco. By Brutal Rap. Remix. This is ERJ wins now. Ang manipulación ng award na walang rito. Only managed by Mr. Roger Juarez. Team Stopper. Supra Remix. Go fast and quality. Go fast and intensity. This is ERJ.